So, game tayo mga idol. Ang tagal natin nawala sa YouTube, no? So, may testing tayo. Bagong gamot mga boss. So, game mga bossing, pula, Margos line, saka itong semi-orange, no? Tigre. Pula yung panloob nitong wala natin, yung malaking kaha. So, pilian nyo na mga idol. So, derby size cutting tong pula mga idol. Ito namang pula. Itong may pagkadilaw, no? So, ano naman to mga idol? Pang-hackfight. Pero makapal to, parehas tong Margos line mga idol. Makapal yung ulo, kapal yung paa. Yan, malaki yung ulo dyan. So, pilian nyo na mga idol. Papagalawin ko pa to mga bossing ha. So, welcome back sa atin mga idol. YouTube is forever. So, let's go. Papagalawin ko tong pula mga idol para makapili kayo, no? So, 2 loads to mga idol ha. Medyo dinami-damihan ko lang yung pag-load kasi nga 2 loads lang mga idol. Tapos titesting ko talaga to. Papakita natin sa inyo mga idol kung anong galawan nito. So, yan yung galaw ng pula. Sa haba mga idol, hindi magkakalayo. Pero ito kasing isa, kompleto ricados to mga idol. May kaha, kapal, kumbaga sa ano, paa, haba. Halos di magkakalayo sa haba mga idol. Sila lang, no? Ganda ng panloob mga idol, pulang-pula. So, pag may napili na kayo mga idol, game tayo. So, let's go. Kung sa pula kayo, sa meron. So, sa dilaw naman, sa wala. So, yan yung pangmalakasan natin mga idol. Pang good item natin. So, load natin yan mga boss. Anong pangalan ng load mo? Walang pangalan mga bossing ha. Hindi ako naglalagay ng pangalan sa load ko. So, let's go. Testing tayo mga idol. Tignan natin to. Bagang! Pusang alaw, sumakbal lang una tayong dilaw, no? Kagatan, palitan ng kagat. Yung pula naghahanap mga idol. Yung dilaw, nandun lang sa may sapot niya. Kinagat sa may likod mga idol. Tingnan natin sa replay mga idol, ha? Tingnan natin dito mga idol, oh. Replay tayo. So, naglalapit yung parehong gagamba. Unang kumagat talaga dito, dilaw eh. Yun, oh. Unang kumagat mga idol, dilaw. So, ginawa nung pula mga boss, dumakma lang siya ng kumbaga sa umbrella. Yung umbrella niya, no? So, nakapakapit pa yung dilaw, eh. So, yan mga idol. Sentensyado to mga boss. Pag ganito ng sitwasyon ng gagamba natin mga idol, dapat marunong tayong tanggapin yung pagkatalo, no? So, malabo nang makabawi pa to mga idol. So, 1, 2, 3 yan mga idol. Sinintensyahan ko na. Panalo yung bandang meron natin, yung pula. Ganda din talaga ng yellow mga idol. Sayang lang, no? Mali yung kagat niya. So, akala ko nakapakagat siya dun sa video mga idol. Wala, tinukuran lang siya. So, sana na-enjoy nyo mga boss. And God bless you all as always. Ingat kayo palagi. Maraming salamat.